Kabalen, dito sa Pampanga, magaganap ang pinakamalaking Water Lantern Festival sa Pilipinas at inaanyayahan ng publiko na sumali sa historical event na ito. Sa ginanap na press conference para sa Lumina, ang largest water lantern festival sa Pilipinas, nagaganapin dito sa Lakeshore sa Mexico, Pampanga sa May 10, 2026. Aasahan na aabot sa mahigit 10,000 katao ang makikisaya sa festival. Everyone po, invite namin kayo. Hindi lang po lagi tayong pa-Christmas, pa-rides. Marami pa po. Maraming in store for you. Not only yung ganyan, marami pa. So this May 10, it's something different naman. To celebrate with your mother, with your loved ones. Dito sa Lakeshore, pwede po kayo mag-Green Park. At sinasabi yung maraming outlet for Guinness. So this is the Water Lantern Festival. Hatid ng Vive Events at Lakeshore Philippines, tampok sa festival ang isang buong araw na selebrasyon na pinagsama-sama ang musika, sining at kwento ng mga dadalo, kung saan bawat lantern ay may sariling kwento o wish na isusulat dito. Ipinagmalaki ng organizers na ang festival ay 100% eco-conscious at environmentally responsible. Lahat ng gagamiting materyales ay eco-friendly upang matiyak na hindi makakasama sa kalikasan ng aktibidad. Mga kabalen and other regions, sumali po kayo sa Lumina Water Lantern Festival. So as you can see, na pwede yung i-write yung wish ninyo, or yung aspirations ninyo, together with your loved ones, with family and friends. This coming May 10. Magtatanghal din ang ilang kilalang artist tulad ni Janoy Danao, Nobita at El Manu. Target din ng Lumina na magkaroon ng international visibility at makapagtala ng Guinness World Record bilang pinakamalaking water lantern festival. International tourists to please come visit and be part of this history in the making activity and event, which is the Lumina Water Lantern and Music Festival happening on May 10 at the Lakeshore, Philippines. See you there! Bukas ang event para sa walk-in guests at maaari ring bumili ng tickets online. This is Patricia Mamangon on the spot.